Ito talaga ang buhay probinsya mga kabarangay. Sa panahon ngayon is panahon na naman magtanim ng palay. Ganito yung ginagawa yung sa hindi pa taniman ng palay. Gawa ng linya para straight yung ano ba, yung pagtanim. O, tingnan nyo mga kabarangay. O. Yan. Nakakabilib talaga ang pagsasaka ng palay kasi dinaan talaga to sa sipag, tiyaga. Dito talaga sa bukid, yung pagsasaka at pagtatanim ng palay ay sobrang ganda talaga kasi nakakatulong to sa hanap buhay. What's up mga kabarangay? Andito na naman kami para magtanim ngayon ng palay. At ito yung palay, tatanim pa lang namin to maya maya kasi naglilinya pa si kuya. Okay ba mga kabarangay? Yun talaga yung buhay probinsya. So tingnan nyo mamaya, magtatanim na kami ng palay. A few moments later. Magandang umaga mga kabarangay. Ganito talaga yung buhay probinsya. Pagtanim ng palay ay hindi biro. Maghapong na kayo ko. So, tingnan nyo mga kabarangay kung paano magtanim ng palay mga kabarangay. Ganito mga kabarangay, oh. Dapat hindi talaga yung linya para yung palay sa paglaki. Tapos, handahanin lang. Ganito talaga. Magtanim ng palay. Kupit talaga. Tingnan nyo yung pagtatanim ng palay, hindi talaga biro, no? Palagi ka lang nakayuko at maputik pa, pero sobrang proud talaga ako na magtatanim ng palay kasi sa future mayroon talaga kang maani na pagkain araw-araw, lalo na kung ganitong panahon. Dito sa bukid, ganito talagang panahon na pagtatanim ng palay kasi wala kaming irigasyon dito. Yung ano lang namin is sa ulan lang. Kaya ngayon talaga is panahon ng tagulan. Kaya nagtatanim kami ng palay. Mga kabarangay. Yung mga kabataan talaga sa probinsya mga kabarangay, tinuturuan ng pagsasaka, lalo na ganito, pagtatanim ng palay. Ang kahit ano-ano pang mga gawain lang dito sa bukid. Kaya yung mga bata dito, sanay na sa mga trabahong bukirin, lalo na kung ganitong panahon. Tumutulong talaga sila sa kanilang mga magulang sa pagtatanim ng palay araw-araw, saka kahit ano pa, kasi sa probinsya tunay na magaling, malakas ang mga bata at saka yung mga tao talaga. Kaya hanganga ako sa inyo at hanganga ako sa mga kabarangay dyan na nagsusumikap na para sa kanilang sarili o sa kanilang hanap buhay, para sa kanilang pamilya at saka sa kanilang future. Kaya maraming salamat mga kabarangay. Salamat mga kabarangay sa walang awang pagsuporta nyo sa aming channel kasi pinapakita lang talaga namin. Ayos ba daw? Ayos. Dito sa Bukirin kung ano talaga ang ginagawa namin, lalo na sa panahon ngayon na pagtatanim talaga ng palay yung priority sa panahon ngayon. So mga kabarangay, sana naman suportahan nyo po yung aming channel para naman to sa ipinapakita lang namin kung ano talaga dito sa buhay probinsya, yung mga ginagawa namin dito. So I hope naman po na tulungan nyo po kami na mapalaki po yung aming channel, Santa Paz TV. Thank you. Tingnan nyo mga kabarangay yung mga halamang amang palay, napakaganda tingnan, no? Lalo na kung tapos na sa pagtatanim, lalo na kung lumalaki na sila, kasi sobrang saya mo talaga bilang farmers na nakikita mo na yung halaman mo ay napakaganda yung tubo nila.
Maraming salamat sa inyo. Mga kabarangay, panahon na naman nga mo shout out sa among mga subscriber o salamat sa inyong pagsuporta. At shoutout dahil sa aming mga tropa dyan sa Santa Paz. Shout out pala sa mama ko. So, maraming salamat at hanggang sa susunod naming video.